Morning everyone! Welcome to Singapore! So ayun mga beautiful people and ka-brothers, for today's video, I'm gonna show you how clean is it here in Singapore and what are the reason why ganito po ang guys. For those who are planning to visit here in Singapore, please watch this video for you to know what are the do's and don'ts. Para po ma-avoid niyo po yung hassle while you are visiting here in Singapore, to avoid hassle and then unwanted fines while you are here in this lovely country, Singapore. So, check this out, check this video on what are the do's and don'ts para po ma-avoid lahat ng yun. One for the do's, be respectful. So, dito po, normal po na i-respect mo po ang mga tao. Be respectful po kasi avoid talking politics kasi nga po Singaporeans are mixed. Christians, Buddhists, Hindus, Taoists, and Muslims. It is also a common courtesy here in Singapore na before you take pictures, before taking pictures of temples and most, kailangan mong mag-ask ng permission from them para magdala ng cash. Hindi naman po namin sinasabing kailangan niyang magdala ng maraming pera o kung maglalakad kayo. Yung tamang-tama lang po na cash. Kasi po, I will always tell you this one, don't always rely on your ATM pag andito kayo sa Singapore. Kasi, ang mga hawker center po dito is masyadong old school. Kaya hindi sila nag-ano ng ATM. Kailangan cash yung ibabayad. Do mind your manners also. So, ayun. One is thank you. Always say thank you. Number two, excuse me. Yeah, every time po kayo na may again, excuse me, like that. Number three is that sorry. So, minsan nga parang nagagawa na siyang expression ng bawat isa dito na kahit konting bangga lang, ay, sorry, sorry. Kahit ikaw yun na nabangga, nasasabi mo lang, ay, sorry. Ayan, yun. Fourth golden word is please. So, ayun po. Beautiful people, guys, ka-brothers, kung andito kayo, always watch your manners. Always remember the four golden words na sinabi ko po. Ano pa yung una? One is thank you. Second is excuse me. Third one is, what is the third one? Sorry. And the last, the fourth one is please. So, always say please whenever na may kailangan kayo sa isang tao. Okay? Ayan guys, another don't jaywalking. Bawal po dito sa Singapore ang jaywalking. Kung sanay po kayo dyan sa Pinas na nag-jaywalking, naku po, wag na wag po kayong mag-jaywalking dito sa Singapore. Lagot kayo kay Lolo. Masyadong stricto dito. Minsan, pag minamalas ka, may pulis pang dadaan sa inyo. Kailangan nyo patatandaan pag kayo pupunta dito ng Singapore is yung paggamit ng transportation. So, kung po pwedeng meron kayong internet, i-ano nyo guys, i-download nyo yung MRT app. Ang MRT is a metric basta yun na yun, system, which is the fastest way of going anywhere kung saan yung gusto mong pumunta while you are here in Singapore. So, ayun, pag-aralan niyo po yung MRT app na yun, malalaman mong, ay, ang lapit lang pala ng mga tourist spot, tourist destination, hindi mo na kailangang magbayad pa ng malaking amount sa taxi, sa Grab, hindi mo na kailangang mag-Grab, pwede ka namang mag-MRT. Wag na wag kayong gumamit ng public transportation pag peak hour. So, kailangan yung malaman kung ano yung peak hours dito sa Singapore kasi parang tulad na sa Pinas, may peak hours din po ang Singapore. Usually po ang peak hour dito is around 6 PM. Uwian po yan ng mga empleyado. Then, 5 AM tsaka 6 AM. Peak hours din yan po, tsaka 9 AM. Yung 9 AM kasi most of the people here in Singapore are working in office or office hours. They were usually working during office hours like 9 AM. So 9 AM is considered here as a peak hour. Then another peak hours na 6 PM. So kung gusto nyo maka-avoid ng gusto nyo makapunta sa paparoroonan nyo ng mabilis, huwag kayong bumiyahe or gumamit ng public transportation at that hour. Kasi dito sa Singapore, ready po sa lakas ng inyong paa. Kasi more on lakad talaga dito. Maramihan po sa mga kaibigan namin pumunta dito eh. Ang unang nirereklamo ko, complain nila is, nakakapagod po ang gumala sa Singapore. Kasi nga naman po, mga people, hindi po tulad dyan sa alin sa Pinas, kahit ang lapit-lapit eh, sasakay pa ng jeep, sasakay pa ng taxi. Dito po, as in, lakad is life. Kaya kami, sanay na kami sa lakaran. Kaya kayo na may mga planong, bumisita dito sa Singapore, be ready po sa strength ng inyong mga paa, ng inyong mga kalamnan. Kasi nakakapagod po talaga. It's a big no po na kumain kayo sa loob ng MRT, ng train, tsaka ng public buses. Kasi, alam nyo ba, ipa-fine kayo ng 500 SGD, yung i-attempt nyo lang siyang inumin. Tapos, 1,000 Singapore dollar pag nahuli ka na ininom mo or kinain yung pagkain. Grabe! Alam niyo ba, noong 2019, may babae pong na-fine ng $30 dahil sa nag-pop siya ng candy inside the train. Pero alam niyo ba mga kapatid kung bakit sobra silang strict ka sa mga ganung bagay dito? Alam niyo ba? Kasi, Singapore has one of the advanced and well-maintained train system in Asia, the whole Asia. So, kaya naman po, pag sinabi mong well-maintained, kailangan talaga nating i-maintain yung ganun. So, ganun nga, beautiful people, the public should play their role naman po to maintain that way. So, wala namang duda na ang massive rapid transit management, which is known to be yung mas kilala nating MRT, yun po yung MRT, the massive rapid transit. Masyado siyang stricto sa pagpapa-provide ng ganong patakaran. This kind of management strictly prohibits the passengers for eating their snacks or drinks inside the train to maintain the cleanliness of the area. Mapapansin din nyo rin po dito sa Singapore, kahit saang sulok po dito sa Singapore, maraming basurahan. Kasi isa din po sa don'ts mga beautiful people pag andito kayo sa Singapore is yung magtapon kayo ng basura nyo kahit saan-saan. Kung sanay po kayo sa ating bansa na magtapon ng basura nyo kahit saan, saang sulok ng paligid dyan, dito po sa Singapore, wag na wag nyo pong gagawin yan. Kasi may law po silang in-implement para dyan. Kaya please don't litter. Baka po sasabihin nyo, maliit na bagay lang to. Yung pagtatapon lang sa basura, pagtatapon ng basura, ng mga basura, ginagawang malaking bagay ng mga taga-Singapore. Well, beautiful people, matatawa ako sa inyo kung ganyan ang gagawin nyo. Yung ibabaliwala nyo ang ganitong rule. Kasi po, dito po sa Singapore, for the information of everyone, ang kalinisan po is napaka-big deal po dito sa mga Singaporeans. At saka may law, beautiful people, may law po silang sinusunod dito with regards to pagtatapon ng basura. So ngayon, kung hindi kayo na sumunod, na nahuli kayong balahura, nagtapon ng basura nyo kahit saan-saan, eh, mapa-fine po kayo at mape-penalized. At alam nyo ba, beautiful people, some are made to serve in CWO. May tinatawag po sila ditong CWO. Yung CWO po, yun po yung corrective work order. Yun po yung saan yung mga offenders po eh pinapasuot po ng kulay orange na work outfit. Tapos pinaglilinis sila sa mga streets ng city para makita ng karamihan, for the public to see them doing it, for the public to see na ay ang mga taong to eh hindi sumunod sa patakaran ng Singapore when it comes to pagtatapon ng basura. Another don'ts is don't smoke in public area. Here in Singapore po, may designated area po for smoking area. Pag nahuli ka po, alam niyo po ba na pag nahuli kayong nagsismoke in public area, at hindi doon sa designated area nila, smoking designated area, eh, mapa-fine ka ulit. Mapa-fine ka ng worth 1,000 SGD lang naman. 1,000 Singapore dollar lang naman. O, diba? Yaman! Napapansin nyo ba, guys? Napapansin nyo ba ang Singapore is napakalinis? Wala ni isang vandalism na makikita. Kasi nga po, beautiful people, bawal po dito ang vandalism. Kasi nga po, in-maintain po ng Singapore ang kalinisan nila. So, just in case na mahuli po kayong nag-vandalism dito sa Singapore, nako naman mga beautiful people, kumanda na kayo. Kasi po, aside sa mapa-fine kayo, makukulong pa kayo. At ito pa ang malupit. Pag nakulong na kayo, ikikane lang naman kayo, guys. Alam niyo ba yung tinatawag nilang caning dito? Isa yun sa mga penalty nila. Caning lang, guys. Caning. Ang caning, ano lang naman yun, guys. Maliit na bagay lang naman sa mga pasaway. 4-foot cane, rattan, cane lang naman yun na ihahampas, ipapalo sa puwet nyo, mga pasaway. So, tingnan lang natin kung hindi pa kayo tumanda sa ginagawa nyo. 4-foot rattan cane, ipapalo sa puwet nyo. Oh my gosh, beautiful people! Another do treat elders or elderly like your family. Treat them like your family. So, beautiful people, well, here in Singapore, lahat ng tao dito ay uncle tsaka auntie mo. So, you should address them with that. You can call them uncle, you can call them auntie. Beautiful people. Kaya kailangan nyo rin po, tandaan nyo rin po pag andito kayo sa Singapore, kailangan nyo may bit-bit kayo parating cash. Tulad ngayon, hihingi ako kay mister pambili namin ng soya. Walang cash. So, tara. Aside sa tinawag nyo na siyang auntie at uncle, di ba sabi ko sa inyo mga beautiful people, treat them like a family. Tawagin nyo silang uncle or auntie. Tingnan mo, tinawag ko silang auntie or uncle, nakipagchikahan pa ako. Naintriga pa yung phrases ko, mga beautiful peeps. How much daw? Yung beautiful people, another one pa pala. Pag nandito kayo sa Singapore, just in case you'll visit here in Singapore, always remember po na pag bubili kayo kahit saan, like for example dito sa hawker, or kahit sa establishment, mall, or anywhere na mga shop, kailangan nyo pong magtanong muna kung magkano ang iyong bibilihin na pagkain bago pa kayo masyakira sa kanyang price. Diba, Habs? Kasi minsan, may mga shop or may mga establishment na hindi nila pinapakita kung magkano po. Eh minsan nakakaakit yung itsura ng pagkain. Kaya minsan napapili ka. Pag dumating na yung bill, masashock ka na mahal pala. Minsan may mga simpleng coffee shop lang dyan pero mahal ang kanilang mga bilihin. Diba, Habs? Nag-comment ka naman siya. Ano mambal, Mabs? About sa mga prices sa mga establishment, 'di ba kailangan nila mag-ask if how much ang price bago sila magbahala. Hindi lang balik. Another dust. Thank you. How much is that? 150. Thank you. Another dose po, always remember po sa mga magbibisita, another don't is don't eat chewing gum. Bawal po ang chewing gum dito. Alam naman po natin ng lahat, yan, bakit nabawal sa Singapore. Pag sinabi mong Singapore, bawal ang chewing gum. Eh, bakit nga ba? Habi? Bakit nga ba? Bakit? Any idea? Beautiful people. Okay. Napapansin nyo ba, sa mga taga-Singapore, na kahit saang establishment, wala kang mabibilhang mga chewing gum? Walang may nagbebenta ng chewing gum kahit saan dito sa Singapore, diba? Kasi nga po, bawal nga. Ang tanong eh, bakit bawal? Bawal po siya kasi ang Singapore ay mini-maintain nga nila ang cleanliness ng kanilang lugar. Eh, ang chewing gum, nagkakos yan siya. Pag nag-dry kasi yung chewing gum, nagkakos yan siya ng stain. So, pag careless yung kumain, minsan makamadikit sa kung saan-saan, eh, dagdag po yun sa cost ng budget ng budget ng Singapore for maintenance. Kasi may nakalaan pong budget talaga ang Singapore for maintaining their cleanliness. So, kung may isang tao lang or kasi marami yung gumawa ng ganun, eh, sira yung budget nila. Diba? Ano ba? So, isa lang ending dyan. Ang masasabi mo, bakit ganun? Maliit lang ang Singapore. Pero tingnan mo, may mga signage, na yan. Mga simpleng signage na lang yan, pero pina-follow ng mga tao, ng mga netizen. Hindi ba kayo nagtataka? Maliit lang Singapore. Marami yung tao. Pero yung maliliit na mga rules and regulation nila is sinusunod. Compare naman dyan sa, alam nyo, masyadong mga matitigas ang ulo, saka mga pasaway. Pero akala niya mga pasaway pag andito sa Singapore, sa musunod. Nire-respeto tsaka kinakatakutan ng mga tao ang mga law enforcer dito sa Singapore. Kaya naman, yung mga maliliit na mga rules, ng mga policies nila, mga regulations, eh, sinusunod talaga ng mga tao. Kaya makikita nyo, mapapansin nyo yung Singapore is masyadong malinis, organized. Si Mr. Kung walang pakialam, shoutout sa'yo. Oh, B! Hindi na naman ako pinapansin ni Mr. Ayun guys, dito naman po, pag gagamit ng escalator, mapapansin nyo po, masyadong organized po. Bakit? Kasi dapat, you need to stand on the left side. Kung wala, hindi ka naman nagmamadali. At sa right side, pag nagmamadali. Ayun, yun po yung mga do's and don'ts guys sa mga gustong magpunta dito sa Singapore para maggala. Thank you for watching. Hope you will like it. Thumbs up po, then comment down below. And don't forget to subscribe on my channel everyone. And click the notification bell button. Thank you!